and this morning we will cook a Mechado. And you know what? This Mechado is not an ordinary Mechado because this is our own recipe of Mechado. So ano pang hinihintay natin? Halina't samahan niyo ako magluto ng Mechado. Moshi Moshi? Okay mga kachocho, now let's introduce to you the main ingredient of our menu, the Mechado. So, come on. So here mga kachocho, we have the three sections of the ingredient for the Mechado. So first, the raw meat, followed by the vegetables and fruit, and the herbs. So magsimula tayo dito sa herbs, which is the star anise, black pepper, rosemary for the meat, and the dahon ng laurel. And to have more good aroma for the meat is the thyme leaves. So mamaya gagamitin din natin ang Hans, the diced tomatoes, and the juice of the pineapple, the tomato sauce original from Del Monte, and the 7-Up. Now, dito naman sa vegetables and fruit, we have the tomato, the bell pepper, the onion, carrot, garlic, potato, and cassava ng sago. At dito naman sa main ingredient, which is the raw meat, we have the beef, sponsored by Montana, and followed by the pork, pampalasa. We have the tambok, and the pata, and the buku. So first step na tayo mga kachocho, and here we go. So basic lang, itong mga nakat natin na tomato, onion, and garlic, ilalagay lang natin sa malaking casserole. So tira, lagay lang natin. Pantayin, and after nung mapantayin mo na, parang gagawin mo lang siyang beddings for the mga pork and beef. So tara, napantay na. Ilalagay mo lang ang bantay na siya. So ilalagay lang natin ang ating pata. After, papantayin mo lang ulit. And pag napantay na, ilalagay mo na ang ating beef. So ilalagay lang, papantayin mo lang again. At pag napantay mo na, kita mo na yan, pantay na diba? Ilalagay natin ang star anise. Ito ang magic dito sa ating Mechado. At syempre, hindi mo mawala ang laurel. Dahon ng laurel. Kung bahala kung estimate kung anong karami ang ilalagay mong dahon ng laurel. At kunting black pepper. At syempre, maglalagay tayo ng kunting rosemary at para hindi masyado malasa yung meaty na lasa from the beef and pork. Kunti lang. Because ito ang nilalagay para sa pang-aroma ng ating crepes. And kunti din lime leaves. And after, isusunod natin yung diced beef. Okay na, papantayin mo lang ulit. Yan, lalagyan na natin ang pata, ang beef na whole, at ang diced beef. Ngayon, ilalagay na lang natin itong 1/2 na bone from a pork para pampalasa lang, para hindi masyado powerful ang ating beef. At isusunod natin itong patty na meat from a pork. Lagyan lang natin. Okay na mga kachow-chow. So, nalagay na natin lahat dito. Kita ninyo, masyado siyang puno para hindi masyado naabot ang limit. So, ngayon, lalagay lang natin siya ng water. Ilagay mo pag lalagay ka ng water is above the meat always. Para maluto at lumambot yung mga karne natin dito. So, dito, ma-estimate natin na halos uubusin mo lang yung 6 liters. Pero huwag masyadong puno kasi pag gumulo yan, maapaw yung tubig. Sakto pa yan. Ngayon, tatakpan lang natin. At ilalagay natin sa stove. Ayan. At hindi na natin siyang gumulo. That's all for the first step. Second step na tayo mga kachow-chow. Ilalagay lang natin ang soy sauce and vinegar sa ating kumukulong Mechado. So, hindi na. Ilalagay lang natin. Oops, sakto na yan. And vinegar na din. Oops, tama na. And hayaan na natin siyang kumulo. And tatakpan lang natin. And after, we will just wait at least 3 hours or 4 hours para mas lumambot ang ating baka at ang ating pork. So, we have the
slow fire para hindi masyado siyang overcook. So, haluin lang natin muna mga ka-chow-chow para mabalance ang paglambot ng pork at beef natin dito. Yan. Kita ninyo. Itimplahan na lang natin yan mamaya. So, ngayon, we have the third step. So, here's the third step natin. Pagpatuloy lang natin itong i-chop natin na potato and bell pepper, carrot, and the banana or the kasaba ng sana. So, ito. Lagyan lang tayo ng oil. At painitin natin. So, ngayon, uulahin na natin muna ang potato. Ang potato, hindi natin pipatuloy masyado. It's just a shade cook. Okay? So ngayon, pinitrito na natin yung potato at gagawin lang natin ang ginawa natin sa potato to the rest of the vegetable that we cut. Okay? So ngayon mga kasaw-saw, ating tinipla ng bunting 7-up ang ating pinakuluang baka at pork. So lilipat natin dito yung pinakuluan natin baka at pork para hindi masyado magastos sa gasolina o sa petrol tank. Okay? Maglagay kanina ng 7-up ngayon, lalagyan natin siya ng del monte pineapple juice. Hindi lang muna kasi mamaya titiglaan na natin. So ngayon mga ka-chow-chow, last step na tayo. Ito ang hands, guys, and we will just pour it your mechado. And itong last step natin, parang titiglaan lang natin siya. So ito, ang del monte, we will just estimate it. Ito na balak ko paano estimate ang paglagay ng del monte ng tomato sauce. Yan, lagyan na natin. And if you remember, ating mga prenito kanina ng mga tomato, carrot, banana, and the bell pepper. So ngayon, uulahin lang natin muna ang bell pepper and the banana. Okay? Haluin lang natin. So ngayon, ilalagay na natin ang last step which is the potato and the carrot. Matapos natin haluin, hindi natin na kumulo lang ng konti because kanina pa natin ito pinakakulan almost 3 hours. So ngayon, hindi natin kahit konti na lang para maluto lang yung potato and the carrots. Okay? So, ganun lang ka-easy gumawa ng mechado mga ka-chow-chow. So I hope we see each other again in our next session. Thank you!